Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano dahilan ta Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kung pirmi aldaw banggi. Ano nang kaug Kamusta po? sa lagwerta mong Ako Bicol. patag na Yaon naman gilayon. mataba. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. An mamunga ini Reporting for duty po, digdi sa programa Kanako Bicol. sinapot na Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, OKT, sabi ka ni ba? Sana permi kitang maugma. Ulok-ulok sa non-fight. Kamusta po kita mga kababayan kong Bicolano? Yan man kita sa Laucan, Bicol Region o nasa luwas. Nasa ibang bansa. Kamusta po kita? Anom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. DCGB po ini o. Tigiri paro Siyempre, hook up man ang ibang radio stations. panggi. Dyan sa Sorsogon, OKFM Sorsogon, Upahan ko OKFM Daet, lagwerta mong mahiwaso. and iba pa mga radio stations sa ibang probinsya kan Bicol Region. May mga kanya-kanya man na oras tabi ang programa Kanako Bicol. Mamunga ini Anyway, sa pangaran ni Congressman Saldico, yan dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon, ya and of course, si Executive Director Attorney Pido Garbin Jr., kapos po mga may higos na staff Kanako Bicol. Pinapaabot sa tuyan ni Norabuena, Monya na pagkaaga, Sabado na naman. Pizza, anong pizza na ngonya na tisali? Pizza 6. Pizza 6 na. Oh, may kuwang kita ngonyan. Wild card. Yan, paborito kong sistema akan karantahan tangon yan. Wild card. an mamunga Sabi ko kay Ate Sally, niluto na say mo na ang card sa kuya ang wild. namoy kan pag-iriba Yan na po si Ate Sally na uritong merienda may make up pa sabi ko lang diyan para humampang sa camera. Aray ko tayo ng make up. Dahil siya ng make up pero maliwanag man pala, no? Maliwanag man ang angog. uritong merienda Mas kita yung make up, ano? kulang diyan Paano daw ini Jerome mapa-improve ang pandok tadig di sa camera? Dahil yung pag-asa. Kaya lang, pag sa camera baga dapat igwa ka man kidit na lahid-lahid sa pandok. Sabi na ray-ray man ang itsura ta. Pero pag arog ka ni, ay ko maintindihan.
Anyway, bako man. Dahil tabi ito pagkilingon ng pandok. Sige, Paluntang kontak kon si, baka available lamang si Kong Pido, o kaya si Kong Jill. Kasi Congressman Saldi ko, very busy ito, Birmi. Bata, Nationwide and concern ni Congressman Saldi ko. Si Kong Pido yaon, ay salamat. paro kung Yaon tabi si Congressman Pido, ang sa tuya pong Executive Director kan Ako Bicol para ma-update kita kan mga latest ngunya nabigibo kan mga taga Ako Bicol gari puga-pugaan mga ayuda nahiling ko sa Facebook gulping mga ayuda ang biga panahon ngunyan kan Ako Bicol. Congressman, good morning. Good morning, Al, and good morning sa mga nagdadagog kang student programa sa Opo. PBN DCGV. Aha. Marinaldo, sabi. Pasensya na po baka na-estorbo minso sa imong pag-relax-relax mo niya na magkaga. Anyway, tabi Kong, aram Okay, ko. manal, pasiring na nga ni kita sa Sarong Kiten. Aha. Isa may barangay 18. Oho. At ang aning inaugurate. So, aram mo, Al, panahon mo niyan ki basketball. Ay, oo. And then, iligdiman sa Menoro, Mhm. alin naman lang kamaota na magkaigwa maski half court. So, Opo. So, sa tuyang sa diring esfuerzo, siyempre katabang ang board member, si na presidente ka mga barangay captain, Aha. si Hisham board Ismail. member Hisham Ismail, at Mhm. pag-ibo kita ki half court tikdial Aha. para mas may pagkawat-kawatan lamang sinda. Aha. Kasi nahilig ko dati ning half court na inial, Opo. ang iniso kumbaga lokasyon kan sa indang pagtuma. Pagka alas 5 yarao na dyan, tambayan. Unial na half court basketball court na. At least, magiging padaplusan na rin din. At the same time, kawatan na kang sa ng mga kaubines ng digdi sa Minuro. Nakulang bagay taba iyan, Kong, lalo sa mga taga Barangay 18, Kabangan ano. So aram ko, pag-abot sa sports, saro yan sa mga priority kan Ako Bicol, kaya nga ni baga po, may Ako Bicol Cup kitang pigigibo and very supportive po kita sa mga sports dyan sa mga barangay, tabi, Congressman. Tama ka. And speaking of sports development, yaon man ang APG K2D Cup Oho. na ma-open sa January 20. January 20. Oho. January 20. APG K2D Cup. Anyway, also 12 under. Oho. So 12 years old and below, digdi sa tuyang syudad na papartisiparan ki 52 na barangay Al. Wow, oo. Nakulang bagay tabay yan, lalo sa mga aki. Ito mga aki ba mo yan? Maka-enjoy yung pag-ilingon. Mga aki pa talagang nagkahilig sinda sa basketball. Nailing ko yan one time. Duman nga ni sa Maslog sa mga pigarapod na mosquito. Cute sinda paghilingon. Nahiling tang araki pa. At least nakukuatan sa indang atensyon pag-abot sa sports, tabi, Congressman. Tama ka. And speaking of sports development, we start early. At an early age, we train them so that susendang skills and then susendaman na entusiasmo. Kumbaga nababayo-bual. Kumbaga po dyan, we cultivate them and Opo. taradara nila sila ng pagdakula. And then yaon, so hilig, yaon, so kumbaga motibasyon. Kasi yaon, so katabangan kang komunidad sa malalay na sektor, tanganing maging silang matibay na sarong atleta. Opo. So this is how we do it. Sports development, we provide them the necessary trainings. We provide them opportunity through this mga competition. And then we provide them the necessary training facilities. Araw kining pinagibutan ko niyan na mas gani half court al, at least sa sarong sitio digde,
o itong barangay na warang kapasidad. Mhm. Dati-dati warang court, ngayon napagiduhan pa na. Opo, at least parte yan sa pag-educate sa mga kaakian. So manungod tabi, divert ta sa education tabi, Congressman, ngunyan enrollment time na naman baga, lalo sa mga maturungtong sa college, so ibang magurang, problemado, manungod sa pangmatrikula. Ano po? So ako Bicol, duro-diretso po ang ayuda para sa tuyang mga estudyantes. Tama ka. We are expecting again EDUC assistance for our financially disadvantaged and especially those academically deserving students. So igwang EDUC assistance ali sa AHICS, igwang EDUC assistance ali sa SMART, igwang EDUC assistance or scholarship ali duman sa pinag-aapod kang tulong-dunong program ng Commission on Higher Education. So these are 3 different kinds of EDUC assistance na ipapawaras na naman pag-abot kang enrollment. Siyempre, dapat mag-enroll muna. Maka-enroll. Saka, kumbaga na-identify, napipili itong mga beneficiaryo because one of the requirements is an enrollment certificate from their respective schools. Okay, so kung madali na bagatabi ang filing kan certificate of candidacy, ini po ay mga text kaya sa tuya didi kadako lang nagarapot. Kung pwede po ma-update kita kan development lalo ito bagang kaso tabi sa Supreme Court para ma-update naman sa tuyo mga kababayan sa mga pigapot sa tuya. Ano na pong latest development, Congressman? May tatarabo na though the wheels of justice grind exceedingly low, but it's grinding exceedingly well. Ano gusto sabihin, Al? Nagtatalibong, so gulong kang hustisya. Maski nga ni na haloy-haloy alagad, syerto isigurado pasisiring ko to duman sa tunay na hustisya. So tawag ta, nagkakanigong panahon, ang Korte Suprema, the court of last resort, so that they will properly interpret and interpret the law according to its wisdom and according to its intent. So nagtutubod kita na kung magluwas man kidesisyon ng Korte Suprema, inaayon sa batas at inaayon duman sa pinagpapautog itong batas. And I am confident that the victory na nakuata sa Commission on Election na pinagsuportahan kang Solicitor General pati na sa Commission on Audit, that will be the outcome of the Supreme Court. So yan, magtiwala lang kita, malay mo, baka ngayon ang bulan magluwas sana because nahali-hali na, but we firmly believe that will be in our favor, Alan. Okay. Thank you so much, Tabi Kong. Unless na may importante ka pong mensahe para sa tuyong mga kababayan. Ang mensahe ko, tinapot mo naman sana ako kang desisyon kang para dyan sa tuyang kaso. This is my message that I will leave to you. The truth and justice will always set us free. So yan ang sa tuyang phrase of the day ngunyan. Truth and justice will set us free. Kung ano ang katotohanan, kung ano ang nararapat, asin tamang hustisya, iyan ang magpapalaya sa tuya. Salamat, Tabi Al, and Marinalda. Opo, thank you so much, Tabi. Congressman, Executive Director po kan Ako Bicol, Attorney Pido Garbin Jr. Sa mga importanteng informasyon na yan po, hindi sa tuyang programa. Okay, sige. Ate Sally, kumusta? Okay, sige. Ate Sally, kumusta? Heto, Tito Al, good morning po. Good morning din po sa gabos na mga nag-aantabay nga niya na pag-aaga. Busy-busy ka Oo, naman si mga pigsusurat mo dyan ng mga Oo, nagno-note lang ako. Si Kong Jill. Si Kong Jill, apodan niyo po. nagka-try makontak si Kong Jill. Para ma-update po kita kasi hapon. Oo, busy-busy ka Takulo na schedule si Kong. Kong Jill. Oo, talagang nagresibo ang... Oo, okay na ba?
Okay. Congressman, Oo, aputun naman si Kong. Congressman Jill Bungalon po. Congressman. Attorney, Congressman Jill Bungalon. Nano ka. Anyway, Kong, good morning po. Yes, good morning. Ayan, Padingal. okay. Opo. Good morning man sa mga nag-aantabay sa Ako Bicol program ko niyan daw. Opo, salamat na-contact me po ika. Kumusta tabi? Hangover sa mga activities kaso hapon. Karo kadakol ka mong mga activities tabi. Napigiri mo, especially dyan sa 1st District Albay, Congressman. Well, tama ka Padingal. Pinunantan aga sa satuyang mga activities. Halik kita duman sa munisipyo kan Santo Domingo. Na kung saan maray na bareta, lalong-lalo na para po sa mga estudyante. Dahil formal na pong pinagbuksan sa Santo Domingo Community College. Wow! Na kung saan additional community college para po sa Premier Distrito kang Albay. And ini po nag-offer nin BS Information Technology. Mhm. At magayon dahil duman kasudma nagkaigwan ni na blessing and short program and nag-tour kita duman sa campus mismo, magagayon sa classrooms. Aha. As in, kumbaga kompleto ang facilities, may gymnasium, may library, so mga classrooms air conditioned, as in kompleto man ang senda pong mga computer sets. Opo. So talagang this will be an opportunity lalong-lalo na sa mga estudyante na muyang magkuha ng kurso na BS Information Technology. So credits and salute sa local government unit kana Santo Domingo for doing their best na magkigwatabi din na community college and tamang-tama ngunya na mag-abuton na magkaralasihan at least sa mga estudyante pwede na po makapagpuon. Ayun, okay. At least makabawas-bawas na lamang sa crowd kan mga estudyante. Digdi sa Legazpi City and Daraga, lalo na po na talagang volume ang mga estudyante dahil nga nita sa mga taga 1st District, mga taga 3rd District, minapasirin pa digdi sa 2nd District. At least ngunyan, dako lang bawas na po ini sa crowd kan mga estudyante and dako lang natabang-tabang ini especially sa mga taga Santo Domingo, Congressman. Yes, I do agree tabi Padingal narumduman ko lang last Monday hali tabi ako sa San Jose Community College. Kadakol pala na nag-i-enroll digdi ng mga estudyante, almost 9,000 Grabe, students. Siguro labang na lang ang Daraga Community College kay mga 11 estudyante. So this is one of the biggest community college in the province of Albay. So, tamang-tama lang din, na dahil, kumbaga, talagang populated na din ang San Jose Community College. So, ngunya na nag-open naman ining Santo Domingo Community College, kumbaga, at least yung mga taga Santo Domingo, dahil na po mapasiring sa malilipot, at least harani na lang ang sinda pong kaklasehan. And, hindi man na bareta sapagkat ngunya na July, ma-open man sa munisipyo kan Bakakay. Kasi naman pong Bakakay Community College. Wow, so, kadakol na mga higher educational institution dito po sa Premier Distrito kang Albay, which will offer different courses Padingal sa mga satuyang mga kaestudyantehan. So, magayon, na magayon ang development kan satuyang colleges, lalong-lalo na yung mga community colleges na pinag-manage po kasama yung mga local government unit. Sa kada kulang gagianan ini sa parte kan mga magurang because siyempre arani na sana, localized na sana dyan sa area ninda, ining community college na ning pig tatabangan tatabi and talking about tabang, yaon tabi ang Ako Bicol sa padago sa pagtatabang sa educational assistance para sa inda tabi, Congressman. Yes, effective pa din in the programa sa educational assistance. So, dakulang tabang mampuniso sa mga dyan mula nga sa prasto sa pagkakada.
And good news dahil kumbaga nakahanda man po kita. We have so many slots no for the educational assistance program mga college students. Ay, Ko lang tabi pa dingal no. Opo. After halik kita duman sa Santo Domingo, diretso man tulos kita duman sa good Albay. Na kung sa'yo nagkondusir kita ni na Taraban. And maugmahon ko dahil bakulong sa tawo. Opo. Medyo nagpe-fade lang tabi. Kong, medyo nagpe-fade ang sa imong signal. Baka po pwede mag-oro elevate ka sa magayon-gayon na area tabi. Opo. Congressman? Medyo nagpe-fade. Yes, Nagpe-fade. Okay, so sa TV po kasudma sa grupo and dako lang bagay man ini duman sa barangay ano yon Ate Sally? Barangay Sugod. Sugod. TV Albay tabi kong. Yes, tama ka. Dakol sa tawag no na nagatinder kan sa tuyang medical and dental mission with local recruitment and free massage, haircut and nail care. So 15 or 16 na barangay sa tuyang naserbihan and talagang sa sakuyang pakikipag-online sa mga kababayan taduman talagang saro pa sa patutukan ini pong ang mga medical services no talagang siguro dahil sa kakapusan ka na kwarta hirap sa buhay so talagang nagtiyaga dawa nga ni sa mga senior citizens talagang nagharalat sa pila just to avail of this free medical and dental mission. So magayon po ang programa ta sapagkat nagdadara kita nin mga team of medical doctors, medical staff, libre ang check-up, may mga laboratories man to the ECHO, ECG and CBC plus ang kinagayon digdi available tabi pa ding also mga bulong na pinagre-reseta kan sa tuya pong mga doktor. So mga iba man na kumbaga complicated so sa enda pong mga condition so pinag-i-schedule ka na lang sinda po din duman sa Tanchuring General Hospital for further examination and check-up. Ayun, okay. And siyempre po, anak ko Bicol, may mga schedule na po kita. Bicol-wide sa mga siring kaning araw kaning karaban po. Kaya sa mga day pa inaabot, siguro halat-halato na sa natabi ni the Congressman. Ano po? Yes, tama ka po. Ang bagay dyan si Ate Sally sa tuyong project director and all over the Bicol region tabi ang schedule ta for the Tarabangan Caravan. So, after sa TV, siguro sa ibang lugar naman, digdi po sa Bicol region. And as promised, kita po mag-iikot sa bilog na rehiyong Bicol just to offer and kumbaga irarani tatabi ng libreng serbisyo medikal hatod po kang Ako Bicol Party List. Ayun, okay. Thank you so much, Tabi Kong, sa oras. Salamat tabi Padingan and good morning. Opo, thank you so much, Congressman, Attorney Jill Bungalon po. Sa tuyang nakuhanin iba pang mga informasyon, digdi po sa programa Kan Ako Bicol. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:04 na. Ready na Ate Sally. Sa tuyang mga wild card contestants. Bago tayo, Tito Al, magpakanta, siyempre, dapat wag nating kalilimutan, Tito Al. So mga nagtatarabang sa tuya, Tito Al. Siyempre. Dahil nakita kaan makautro. Ano, Junior, bata, gabos kita na, bibenepisyuhan. Siyempre. Dapat, kita, bata ka birthday lang po ni Kagawad Onin Manzanillo ng Gardenia Bakeries, Philippines. Ayun, belated kantahe, Junior. Happy birthday. Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday pa. Alright. Ayan.
Ayan, happy birthdays kay Onin Manzanillo, Barangay Kagawad ng Barangay Tamauyan, Legazpi City. Ayun. May pabayli daw po sinda at siyan. May pabayli. Ano, Rose, okay na yung May pabayli. request natin kay Kong Kito? Ha? Okay. Pasalamat tayo sa Gardenia Bakers Philippines. Gardenia bread kahit Okay. walang palaman. Masarap. Masarap. And of course, Tanchuling the General Hospital. With state-of-the-art medical supplies, equipment, and facilities. Siyempre pa, kay City Councilor Sunshine Chua Imperial. Si Sunshine pa sila nag-sponsor. Si iba na pa. Day pa. Bala ka naka-antito. JB Legazpi Medical Clinic and Diagnostic Laboratory. Kay Doc Joel Binalingbing po ini. Kay Doc Joel po, nagdadangog po siya every Saturday, Tito Al. Ang services kang sa iyang medical clinic, diagnostic and laboratory services, radiologic services, neuropsychiatric examination, electrocardiogram or ECG, medical consultation services. Aram mo, Tito Al, ang sa iyang clinic, dyan po sa may in front ng NFA. Dyan po sa may UI, sa building, Daraga Alba. United Institute building. And of course, may igwa po ngunyan na bagong scent ang Unisoft Hygienic, yung baby ko na wipes. Papaya. Maamuton po siya. So, bida si baby sa alagang baby ko diaper at baby wipes para sa baby, dapat baby ko. Frida napkin and panty liners kahit anong galaw, worry-free ka. Oxford Distributors. Sweet Super Cow Yogurt Milk Drink and bakal ka din po Tito Alnong sa indang Mama Cora Sandwich Spread. Magayon itong i-partner po sa Gardenia Bread. And syempre, maski wala si Sir Remel Garcia, ano pa rin natin ang bida ang pinaboost na sustansya ng Moringa Vita Coffee. Kang Rhodesian Sales Corporation and sa Thai Chili Liment, mapapa-aleluya ka talaga. And ang Gold River Management and Development Corporation, Mogo Mogo, your number one nata di coco juice drink, you gotta chew. And Cabaro Sales and Marketing Incorporated, Cabaro Coffee, gawang Pinoy sa pinasarap na lasa, pinasulit na halaga, Cabaro Coffee, Cabaro ng pamilyang Pilipino. And Megasoft Hygienic Products, ang Megasoft in every home. Oy, Tito Al, pasalamatan ko lang po ang 49th Infantry Good Samaritans Battalion Philippine Army ang 9th ID dyan po sa Barangay Tastas, Ligao City, Albay. Nag 40th founding anniversary po sindakang July 1 and may award po kami 40th. 40 taon na. 40 na po. Na-award. Ang NP, pira ng taon niya. Ko daw po aram. Ano yun? Ang Army balan, 40 taon na. Sa Ligao. Ini pong sa indang ang NP, pirang taon na. ini Tito Al, ini 49th Infantry, so Good Samaritans po. Sige. Nag-anniversary sinda, so pusong Samaritano, 40 taong malasakit at serbisyo. May award po kami ni na Ate Chi, si Everdear si Che Barrio, si Ma'am Annie and si Kong. May award ka mo? May award po kami. Thank you so much po. Na-surprise. Bala. Bako, plaque of recognition. Thank you so much. Pag-receive me pa lang po kahapon kasi una dahil na kami matatawan. Kaya sabi ni Second Lieutenant Gaminde, nagdumansinda kahapon sa Barangay Sugod. In-award po ito duman. Tapos pag-receive po ni Congressman Jill Bongalon. So para kay Kong... Mas cute ang ganyan. Kung so, bala baga. So, kulintas. Pang-kontra ito, Tito Al sa aswang. And of course po, na-surprise ako, Tito Al, kasi after kang, before pala ng karanta, nung nag-graduate po ako nung Saturday, nagduman po ako sa office kang Maritime Group kang Philippine National Police. Na met ko po si Police Brigadier General Jonathan A. Cabal and Police Colonel Rajo M. Opelanyo. Na nireceive ko po ang tokens nila para kay Congressman Saldico and Kong Jill. Nagpapasalamat po sinda sa tinaong budget for para sa building, 50 million.
And 10 million para po sa kalsada. Di ba? Ang galing. Na Ayos, talagang very good ang ating mga congressman na pigsusupport ang satuyang Siyempre naman. mga men in uniform, especially Philippine National Police, Lalo mo niya Philippine na Army. delikado kita sa China. Yes. Kaya alam mo, Tito Al, ang committed sa tuya ang Philippine Army, ang Philippine National Police na every medical mission and caravan po kang ako Bicol, yaon po Yaon sinda. sinda to support and help po, especially duman sa sa medical team ninda, security, yaon po sinda. Kaya salamat po sa gabos na nagduman. Kahapon po ang Bureau of Fire Protection, ang Philippine National Police, so taga Tiwi po, Municipal Police Station kan Tiwi. Hanggang sa day pa kami nag-aali o to pasinda, sabi ninda di kami pwedeng umalis mag-ali digdi hanggat yaon pa may mga tao pa. So they secure the area and Thank you so much. ang Thank you. ang PNP, Tiwi. ang Philippine Army ang 9th ID, tapos duwang ID ito so Good Samaritan and ano dakulon sinda. So Talagang secure ang area. Tapos ara mo so caravan kahapon asin talagang garumay artista, wala ka nang siksikan. Siksikan talaga. Talagang Matindi, blockbuster. no? Dakulon talagang tao po na nag-avail kang medical mission kasi actually po Tito Al, we are only Diyan mo targeting- mafe-feel ang barangay po talaga kan tawo. Yes. no? We are targeting 500 Beneficiaries. Pira na bali po, ang na-cater po kang Tanchuling, sabihon ko po. Kasi ang ano kasi dito Tito Al, sa PIS, sa MAIP. So, 415 po ang na-target po. And ang requested procedures, blood chem, nagbalik po si Tanchuling po ngunya na pagkaaga. 247 for CBC 79, urinalysis po 8, chest x-ray 9, CT scan 3, ultrasound 28 to the echo 4, ECG 72. And nag-ECG ko kahapon, nakapag-ECG po ng 60. Doon naman po so nag-enroll sa TESDA courses, na may nag-enroll pong 73. So mga nag-avail po para sa free haircut, free massage and nail care. Sa nail care po, nakapag-avail ng 30, free massage po 50, free haircut po 45. So yan po, and mayroon po kitang 33 po na nag-demo training, nag-avail po ng free demo training on basic solar panel setup. So yan po yung mga ang nag-conduct po ng demo training ang San Francisco Institute of Science and Technology. The best, So dakulon okay. kitang partner ang Sunwest Inc. Yaon Duman at siyempre Tanchuling General Hospital, mga barangay health workers from different barangays. Alam mo, 16 barangays ito, Tito Al. Sugod, Mayong, Maynonong, Dapdap, Naga, Bariis, Huruan, Gaho, Bagumbayan, Libtong, Bolo, Tigbi, Kararayan, Misibis, Biyong, and Putsan. And of course po, salamat po sa mga nag-volunteers, ang Sakuyang mga kabats, ang United Institute, Daraga Batch 1993. Sa July 13 po, may gwakatang Brigada Eskwela. So, sa mga graduate po kang UI, pwede po kang magduman, mga alas 6 hanggang alas 8, maglinig po ng school. Parang pasasalamat na din po sa satuyang eskwelahan. Okay. So, ayan po, Tito Al, ang nangyari. Kasi Sige. hapon talagang thank you so much sa Bureau of Fire Protection kasi ang ano po ninda is 16 kasi ang target lang po natin Tito Al for the is 10. Okay. Pero nakapag dental consultation po silang 13, oral prophylaxis 12, fluoride therapy 12, nakapag tooth extraction pa lang sila Tito Al 4. May root fragments din 1. Bali total is 42. Ayun, Kaya okay. grabe pala. Sige. Alright, so Sige po. ayan, magpapakanta na kita. Ready Diretso na kita ba? sa karantahan. Bago tayo niyan, mag-ads na muna natin. Take it ang away, karantahan. John. Diretso. Maghaharap-harap na ang pinakamahuhusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanagunan sa urugmahan, karantahan,
Asin Tarabangan Season 10 mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OK FM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OK FM Daet at Radyo Uragon Virac, Urun Mahal, Karantahan Asin Tarabangan Season 10. Okay, yan po si John Balingit. Ang walang kupas na boses ni John Balingit. At saka walang kupas na kamay. Pag-abot sa gitara. Bakit pas ba kamay ba? Walang kupas ang ano, kahit anong ras ka ni Junior. Oo, ang galing ni Junior noon. Oo, ang galing niya talaga. Talagang ano siya. Gari kamatis na muro ka yan, pero Oo. daing kupas. Daing kupa. Palingan nga ni Johnny, paling mo sa camera. Pakita mo. Yan, oh. Garo siya longganisa. Take two. Take two. One. Sumpa, panunumpa. Magsumpa ka. Itaas mo. Yan. Yan po ang muro ni John. Nahiling ka sa camera, John. Oo. Yan ang ano ni Junior talaga. Gari mga longganisa. Oo. Ginubatan. Ginubatan. Anyway, Tito Al, batiun taman ang mga ano sa Facebook. Si Francia Sibanico, good morning po. Good luck, my dear. Si Neri Bea, good morning po, idol. Shout out po from Legazpi, Albay. Si Juncel Tabag, good morning po. Si Melba Parsha Camases, good morning, watching from Iluluan, Kamalig. Si Victor Rene Belien, hello po, ask ko lang po if igwa ka mo kaya program po, if igwa po, what time, salamat tabi. Si Bing Buen Bores, good morning po. Anong gusto mong sabihin ng igwang program? Live na po kami ngunyan, sir. Sir Victor, naga-program na po kami. APG supporters, Tresquillo, 1968. No, nagadangogman. So, ayan na, ang satuyang, inititual sa mga sa wild card na ini. So last week sa quarterly na ano ang wild card so mga day nagana pero may chance. Ang point niya kaunti lang. Mga point something lang. O kumbaga parang if you face off para makapili kita ning re-represent sa semifinals kasi kailangan natin ng tulo. Meaning ang manggagana digdi semifinals na po. Semifinalist na. Kasi kay puwantang tulong contestants for the semifinals. Ayun. So pag nakalaog ka po, ang price ta ngunyan magkano? So parang sa weekly lang. Kasi parang dati lang baga. So ang winner ta makaka-receive ng 1,000 and ang consolation is 500. Pero pag nakalaog ka naman sa semifinals, maski consolation ka pa, marireceive mo is 2,000 pesos. And sa winner po 5,000 pesos. Plus hali pa po na mga regalo from our sponsors. Ining mga contestants ang kunyan, hinugot siya, yes. Sa mga inot na bulan na halangkaw sa puntos kundi day na apo. Kasi ang tawan ta sindang chance na kasi matitibay baga ang satuyang mga ang lang kasi digdi, yung choice of song, yung performers, tapos may mga depende din yan sa ating mga judges. Okay. So, ang enot na po from
First contestant, 10 years old from Tuburan, Ligao City. Ano nga po senda? Wild carder. Si Resbacker. Resbacker. Wild carder. Si Sia Shy Rebellion. Resbacker. Anong kakantahin ni Sia? Hindi kaya nakasulat digdi? Sige. Gamit. Ikaw na magagamit. Tinatanong ko siya, pasalitain mo siya. Sige nga. Ang sungit. Sia, anong kakantahin mo? At ang hirap po. Ay, mahirap talaga yan. Sige. At ang hirap. Mahirap. Si Angeline Quinto. I-try mo ulit ang mic. Opo. Okay. Ayan. Okay. So talagang nagkikinang-kinang siya, Tito Al. Baka pwede mo na siyang i-introduce para makakanta na po Ito na po, Sia. first contestant, Resbacker from Tuburan, Ligao City, sa kanyang At ang Hirap, Sia Shy Rebellion. Take it away, Jun. Naglalagay ng kolorete sa aking muka para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay hindi na. Hindi insayo pang mga ngiti para di halata, damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako dahil ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? San ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Alright. Ayos. Ang hirap talaga at ang hirap. Oo, mahirap talaga. Mahirap yung kantahin. Oo. So, meron pa ba? Dumating ang kalaban niya? Hindi. May Okay. sakit. May sakit. Yung kalaban niya, Okay. sayang. Oo, sayang. So, Ang sabi kalaban ni... niya sana si Maria Jane Jacqueline Alsaga. Oo. From Orosite.
Hindi Oo. nakarating. Hindi nakarating, automatic. May sakit. Oo. Anyway, automatic. Automatic Panalo na si ito Sia, no? mag-ano siya, kasama na siya sa semifinals. Okay. Okay, so pupunta na tayo ngayon sa Pwede pa. Pwede pa kami. Pwede pa kami. Ito parang Ah? ang listahan ni Lot kids. puro kids category magaini. Napansin mo rin. Puro kids category ang nakalagay. Napansin mo. Oo. Anyway. Ito ay konti lang ang nito Ayun. si from Dita Ligaspi. Pinalo lang siya ni, sino yun? Si Jonalyn. Doon sa quarterly finals. Jonalyn Sarte. 44 years Kaunti old. lang, kaunti lamang ang lamang ni Oo, Jonalyn. konti lang. Kaya ngayon may chance si Medel. Dapat ipaglaban niya na makapasok siya sa Semifinals. Alam mo ba, Tito Al, magkano ang price natin ngayon sa sa Pwede Pa Kami Rose? Magkano price natin? Ang consolation is 1,000, tama? Oo, tapos 1,500. Kasi baka mamaya mamali ako ng announcement, mag-abuno tayo nito. So, 1,000 ang consolation, 1,500 po ang winner. At kapag nakarating siya, Tito Al, sa semifinals, ang natin is 5,000 for the consolation. Wow. And ang winner po sa semifinals is 8,000 pesos plus gifts from our sponsors. daming gifts. Di Okay, ba? anyway. Walang uwing luhaan. Eto na. So, si Medel? Ito yung kakantahin. Anong kakantahin ni Medel po? Ako song by Gary V. Sana'y maulit muli. Sana'y maulit muli. Ito na po ang satuyang first contestant sa first wristbacker sa Pwede Pa Kami category from Dita, Legazpi City sa kanyang Sana'y Maulit Muli, Medel Sibanico. Take it away, Jun. Sana'y maulit muli ang mga oras nating nakaraan. Bakit nagkaganito? Naglahon na ba ang pag-ibig mo? Sana'y maulit muli. Sana'y bigyan ng pansin ang himig ko. Kahapon, bukas, ngayon. Tanging wala ng ibang mahal. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana ang sapat. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko, sana ibalik ang kahapon. Sandaling di mapapantayan, wag sana nating itapon. Pagmamahal na wakas. At kung ako'y nagkamaling minsan, di na ba mapagbibigyan o dinggin mo ang nais ko? Kung kaya kong iwanan ka, di na sana sapat. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit-lapit pa. Kung kaya ko, sana ito ang tanging nais ko. Ang ating kahapon, sana'y maulit muli.
kaya kong umiwas na, di na sana lalapit-lapit pa. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana sabang. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit-lapit pa. Mahal pa rin kita. Oh, giliw. Oh, giliw. Medel si Banico. Ayun, yun pala yun. Sana'y maulit muli. Mahirap din nun. Mahirap talaga Mahirap mag-adjust yung ng boses, mukha. ano? Lalo na pag umaga pa, Tito Oo. Al. Pag morning baga, ang hirap pansin nyo? Pag ako hirap na hirap ako. Ako, ako, Jun, pag nakakainom diit. So, ayan. Saan ka na-adjust? Ang ating next rest backer, Tito Ayun. Al. Ito. Galing sa Crossing, Humapon, Legazpi City. Si Cho Manding Asaytuno, 60 years old. Dahil the best ito si Cho Manding talaga. Lumalaban talaga. Oo, live and kicking. Lumalaban si Tatay Manding. Senior na siya, pero talagang Malaban pa rin. very Imagine good. mo counting lamang lang sa winner natin sa quarterly. Anyway, ang sa tuya pong second race backer, taga Crossing Humapon, Legazpi City, makantang Akin Ka, Manding Asaytono. Aking ka, muli kang patutukso sa iba, sapagkat sa pag-ibig apoy ang kasama. Aking ka, muli kang paakit sa iba, sana ay maging tapat ka. Aking ka ngayon, aking ka bukas, aking ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, sa pangarap magiging aking ka. Sa mundo, ikaw lang ang pinagkaiibig ko. Saan man larawan mo'y napapangarap ko. Tandaan, ihamak ang lahat dahil sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Aking ka ngayon, aking ka bukas, aking ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, sa pangarap magiging aking ka. Sa mundo, ikaw lang ang pinagkaiibig ko. Saan man larawan mo'y napapangarap ko. Tandaan, ihamak ang lahat dahil sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Aking ka ngayon, aking ka bukas, aking ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa,
sa pangarap magiging aking ka. Aking ka ngayon, aking ka bukas, aking ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, sa pangarap magiging aking ka. Aking ka. Thank you. Ayan. Ready, go. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, sa pangarap magiging akin ka. Ayos! May nanalo na! Uwian na! Uwian na! Oh, 3 na naglaban. Nag-rest back na yung nag-rest back na sa MC. so host nag-rest back na. Oh, tulo. Mano yan? Baranga kamukhaan. Pinabuhay ko lang ang dugo ni Chumande. Kinapos ka na dati to lang inangos mo. Okay. So ayan, ready na ang sa to yung adult category. Adult category na po kita. Ang consolation ta po sa adult is 1,500. Ang winner ta po is 2,000. 2,000. Okay. First contestant, first restbacker. Ang restbacker ta po, ini natandaan ko April to, no? Sa April. April. Siya yung nag-next in rank dumana, no? Kasi dayin man appear baga so sa to yang dapat mag-appear. Ito na si Mary Paulit. Si Mary Paulit Lagura. Aputon taman si Mary Paulit kung kumusta, ano ang naramdaman, ano ang namatian mo, Paulit, kang inapudan ka ni Tita Rose. Enjoy siyempre. Nabigla ka ba? Tas sabi mo naka-rest back ka. Restbacker. Restbacker ka. Kinakabahan ka. Anong kakantahon mo po? Taga-tagas Daraga Albay siya. Patuloy ang pangarap. Ayan. Tama yan. Patuloy ang pangarap. Sige lang. Patuloy ang Sige lang sa pangarap. pangarap. Sige na. Ito na po ang satuyang first restbacker sa adult category from Tagas Daraga Albay sa iyang patuloy ang pangarap, Mary Paulit Lagura. Jun. Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay. Di naubusan ng pag-asa. Ako'y nanalig sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako'y lilipad at ang lahat makakakita sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Di pa rin makapaniwala sa aking nakikita. Lahat ng panalangin ko ngayon may kasagutan. Lahat ng pinagdaanan at pinaghirapan nagbigay ng kalakasan upang marating ang isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako'y
lahat makakakita. Sa isang pangarap ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap, kahit saan, kahit kailan. Alam kong ako'y patungo sa marami pang tagumpay. Sa isang pangarap ako'y naniniwala. Ako'y lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Alright. Yun. Mary Paulit Lagura. Apo, Dagas 26 years Daraga. old. Ayan, ang kalaban niya, mga kalaban niya. From Washington, Legazpi From City. Washington. Isa din po itong Restbacker galing sa quarterly finals. Opo. Si Aliza Ariola, 21 years Aliza old. Ariola. Oh. Ayan na. Ready na ba? Parang ang ready si Kong Lee. Assistant. Oo. Sige nga. Sige nga, kumanta ka na nga, Kong Lee. Ayan, si Aliza. Anong kakantahin ni Aliza? Anong kakantahon mo, Aliza? Isa pang araw po. Isa pang araw. Sige, bigyan kitang isang araw. Sabado. Sa Sabado naman. Next na Saturday, isang araw na lang. Ito, Al, pakantahon mo na sa isang araw Ang pa. nasatuyang Restbacker from Washington Drive, Legazpi City, sa kanyang Isa Pang Araw, Aliza Ariola. Akala ko hindi na darating ang panahon, naliliwanag ang daang nasisilayan ko. Sa libo-libong taong nangangarap, binigyan mo ako ng pagkakataon. Kung mababago ang landas na tahaking ko, ikaw pa rin ang hahanapin ng puso ko. Sa bawat sandaling kasama kita, binigyan mo ng buhay ang aking mundo. Dumadaan ang araw, hindi mo na malayan na ubusin ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Hindi ko napansin, unti-unting nawawala ang kaba sa aking dibdib. Bawat minutong nakapiling kita, tumatapang ako ng dahil sa'yo. Dumadaan ang araw, hindi mo na malayan na ubusin ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, hindi sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw?
Sa pagsikat ng araw, ikaw ang laging hanap. Sa pagpalit ng buwan, sana ikaw pa rin ang tangan. Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Hindi mo na malaya na ubusan ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, hindi sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang, pwede bang, pwede bang humiling isa pang araw? Ayun. Ate Sally, yung mga bagong kanta ngayon na Ano nga yan? Isa pang araw. Yan ang title. Mga bagong kanta ngayon. Oo. Oo. Iyon eh. Mapagal yan. Pero, Best, oh. Tito Al, sabi may mag-ano daw sa tuya, may mag-i-intermission. Nasa ina Ayun, yan. nasaan? Yung bata, So, yung okay. bata, yung bata. Si Kongli ba? May Sige, anong ano pong kakantahin nyo? Kongli. gintong araw. Gito nga raw. Ayan yung bata. Tito yung Al, bata. mayroon tayong guest singer. Oo. Galing po yan ng Ligaw. Ligaw City. Ayan. Sige, bigay mo Kongli. Ayan. Nakita ba siya? Parang naalala, kumanta po siya, yung... oo, yung ang galing nito kumanta. So, Patibayan baga Tito Al na aki nagkanta. So, anong pangalan ni Baby? Baby, anong pangalan? Ay, di nakikita. Mahirapan Ano kaya siya. kung dito na lang siya sa lamesa? Joke. Dito ko so, bigyan mo ayan. kaya ng upuan. In-adjust na. Yan. Wag na po, wag na. Pwede man? Baka maulog yan, baka maulog. Babantayan ni Kongle. Oo. Wag ka lang malikot. Ang cute-cute naman. Anong pangalan mo? Kamukha ni Lola. Anong pangalan, baby? Anong pangalan ni baby? Lady Miyaka Ashbonia. Ayun. Iparang taon ka na? 5. Oh, 5. Ang cute-cute naman. Anong grade mo na? Kinder. Kinder. So, anong kakantahon mo? Ano kakantay? Lipat ng pangalap. Sige na, lumipad ka na. Ano nga, mami, uli ang pangalan niya? Si Lady Miyaka kakanta ng Lipad ng Pangarap. Lipad ng Pangarap. Junior! Sige daw, John. Guest singer ta po. Habang inaantay ang desisyon ng mga Desisyon. Taglay mo siya bagwis ng iyong paghayo. Ang pangako ng walang hanggang bukas. Babaon man sa'yo, hati ng puso. Aabuti na pangalap. At ang bunga ng wakas mong pagsisikap. Pangunan itong balang nililiyap. Kapalit ng dalamati pagkilap. Pangat ng kabuhayang malap. Lifalin mo ang anggana na langit. Sa ulap na pag-asa iyo makakamit. Ang tagumpay na bunga ng iyo pagpupunyagin. Pangalap ng inang bayang tinatanging. Tutulakanut na salinglahi. Kapupuli paalay ng lakas. Na napupugas sa mababagong bayani.
tagumpay na bunga ng iyo pagpupunyagin, pangarap ng inang bayang tinatangin. Ingatan mo ang lipat ng pangarap, umasa sa'yo ang bayan mong naghihintay. Kamti mo sa dulo ng lahat ng iyong papapagal, ang tamis na dulot ng iyong tagumpay, ang tamis na dulot ng iyong tagumpay. Yay! Wow! Diba yun? Diba? 5 years old, kita mo na yan talaga. I-post mo yan, Jerome, sa Facebook. Oo. Mag-trending yan. Batiba yun talaga. Diba yun? 5 years old pa lang. Manang-mana kay Lola. Lola, ikaw naman, sunod. Pinsan niya ni Ian. Naroon si Ian. Pinsan Oo, ngayon na si Ian mo yan. Kumusta si Ian? Oo. Ngayon na. Wala na. Artista na si Ian? Artista na kaya si Ian. So, ayan na nga. Tito Al. 5 years old pa lang. Diba yun, no? Sa sa adult category natin, Tito Al, ang consolation is Opo. 1,500, winner 2,000. Tama ako, Rose? And kapag nakaabot ka po sa semifinals, ang satuyang consolation sa adult category 7,000, 10,000. Ang satuya palang regional grand finals, Tito Al, Opo, sa Loren. September 19. 19. Okay. Naga September City. 19, Naga City. So, pag nakaabot po kamo sa regional grand finals, aside from ang prizes natin, igwa pa po kamong transportation allowance, libre po yan. Libre din po ang meal allowance. Libre po ang 2 nights hotel accommodation. Ang iisipon nyo lang po yung kakantahon nindo and sa indong susulugon. Ano po kita? Barong Tagalog, Pilipiniana. So, pag nakaabot ka mo sa regional grand finals, sa kids category po, ang non-winner po makakatanggap ng 5,000 pesos. Second runner-up po sa 8,000 pesos. First runner-up, 10,000 pesos. Grand champion ta po is 20,000 pesos. For the pwede pa kami category, non-winner po, 8,000 pesos. Second runner-up, 15,000 pesos. First runner-up, 18,000 pesos. And the grand champion po, 30,000 pesos. For the adult category po, non-winner, 10,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Grand champion po, Tito Al, 50,000 pesos. Adult category yan. Ha? Good luck sa inyo kasi sa semifinals, ano na kayo ha? Pasok Automatic, pasok na. Alam nyo kung magkano ang premyo natin? Semifinals. Kids category sa semifinals po, ang consolation 2,000 pesos. Winner po, 5,000 pesos. So pwede pa kami, ang consolation prize na po is 5,000 pesos. Winner po, 8,000 pesos. For the adult category po, consolation 7,000 pesos. And the winner po, makaka-receive ng 10,000 pesos. Plus, mga regalo po from our sponsors. Yan. And pasok ka na, automatic, for the regional grand finals. Ikaw Kung po ang mananalo ka mag-represent doon for sa the Albay. semifinals. Kasi ang mga kalaban mo po ay mga other provinces. So, mag-iikot na po kami. By July 20 po, nasa Sorsogon na po ang team ng Ako Bicol, Orugbahan, Karantahan, Asin, Tarabangan for the semifinals ng Sorsogon province. On July 27 po, yaong kami sa Masbate. On August 2 po, yaong kami sa Catanduanes. August 9 po, nasa Camarines Norte po kami. August 23 po, Camarines Sur. And ang satuyang semifinals po is on August 31. So, nakalatag na po yan. And magkakaigwa po kitang VTR. Wala pang venue kung saan. Wala pa, i-announce ko na lang po kasi magsusulat pa ako sa mga malls. Okay. Alright, mayroon na tayong resulta. May Ayan resulta na tayo Junior! sa kids category. So, once again po, thank you so much po sa Gardenia Bakeries Philippines, kay Sir Joey Santos, kay Onin Manzanillo, na nag-birthday nung isang araw kay Kagawad. Sige, And okay. sa satuyang gabos na mga sponsors. Baby ko, bili kayo. Sige na po. Alright. Ito na. Sige po. Kids category, automatic ang winner ta kasi dahil man nag-abot sa saro. Ang winner ta si Zayan Shai Rebellion ng Automatic. Ligao City.
Okay. Next po. Sa Pwede Pa Kami. Pwede pa kami. Mabalik po Category. sa 31. Ang winner sa Tulong Naglalaban. Tulo ba ka naglalaban? Tulo. Oh, tulo. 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 Ang winner, number 3. Number 3. Number 3. Totoo na yun eh. Winner! Nagkako ang 93%. Si from Ditac, Legazpi City, Medel Sibani. Wow, sila. Ito din, sa adult category, mahigpit man ang naging labanan. 1 point lang ang lamang. 1 point lang ang lamang. Sino, John? John, sisay ang choice mo, John? Aday. Aday ka dyan. So, Di ba siya judge? Personal mo lang, personal. Parehas matibay. Parehas matibay. Parehas pero matitibay. Saro lang na point ang lamang. Ni... Baka may gusto ka pabation dyan. Kami naling ako bation. Si Rochelle Armenia, nabati mo na? Ay, di ko pa nababati. Oh. Si Rochelle Armenia. Oo, nakikinig siya ngunyan. Si Ma'am Ani. Si Ma'am Ani. Oh. Si Everdear, Chi Barrios. Oo, sa gabos po na nagadangog dyan sa Ako Bicol office. Ito na po. Ang winner, Ay, at yan pala, Tito Alpa, kami pa tabako and malilipot, ma-distribute po kaming wheelchair. Okay. Yeah. Sige, mabalik sa August 31. Okay, August 31. For the semifinals. Semifinals. Mapili na kita duman para ilaban sa Grand Finals. Ang mabalik sa Agosto 31. Nagako ang 95% si Alisa Ariola. Alisa Ariola, congratulations po. Thank you din kay Mary Polit Lagura. Thank you so much, Mary Pulet. Ang ganda rin ng kanta mo. Lahat naman magagaling. So, ayan. So, Tito Al, maraming salamat po Maraming sa gabos salamat. na mga antabay po sa Ako Bicol program. Thank you so much po sa gabos mga nag-volunteers sa Tarabangan Caravan. And sa susunod pong Sabado, rest back na naman po kita for second week of our wild card para makumpleto ta po ang 3 contestants ta po for the semifinal. So good luck po. Siyempre mga kaalitap-tap sa susunod na Sabado po, sa pangalan po sa tuyang mga congressman, si Congressman Zaldico, Congressman Jill Bongalon, ang sa tuyang Executive Director, Congressman Pido Garbin, and of course si Congressman Christopher Kitoko. Ini po ang sa indong lingkod, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List, katabang na? Surog pa. Alright. Sa pangaran kan DCGB Management, and siyempre pag-iribat ang kanyang digdi si John Napoli, si Jerome, at saka si Miss Shara Liron. Ako po ang sentong amigo, Alar Mario. Thank you. Yun. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minas